awesome. Dahil hindi ko na alam kung nasan yung mga kasama ko. Enjoyin ko na lang ang aking trip. Malamang inaantay din naman nila ako doon sa dulo. Danandaan, ang ganda. May bundok doon sa dulo. Tapos dito sa daan na to, dati nakarating na ako dito pero college pa yata ako. Anong taon pa yon. So ngayon, ito, iba tong dinaanan namin eh. Lawak, shortcut. Kasi kung hindi kami dito dadaan, ikot kami na probinsya. Look, ang ganda. Ang ganda, oh. Pag yan. Kita niyo ba yan? Morning, kuya! Lain na ng mga kasama ko. Hindi na siya makita. Ay, na ba ako nagpapay? Kita rin naman kami sa Curvair. Additional plan ko ngayon. Punta ko na tayo Pangasinan sa flower farm. Kaya alam mo lang gusto sumama sa akin. So sabi nila samahan na lang nila ako pero dito ako sa Malasique. Talaga sa probinsya, very peaceful. Limig na tahimik. Bagay, 6 o'clock pa lang naman. Good morning, sunshine! Ayan, ang ganda-ganda ng araw.
appearance. Tingnan.
sis, kumusta ang ano? Okay lang, nakarating kami sa Taiwan. Tubor, pero hindi kami nakapasok ng Ipuhin ka, naligaw kami. Kaya Kaya, mo nang mag ayun, tomorrow, wala kami, aplas-aplas. wala kami, Hindi, tomorrow aplas-aplas pa. Efficacent oil. Efficacent oil. Efficacent oil, Paulini men. Shout out. Shout out na sis. Shout out sa Sa Magaysay. mga taga-Batak Ay, taga-Batak. Kayang-kaya namin, kamo. Kaya namin. Sa Tisita nga eh. Ano, Tisita? Sira. Kayang-kaya ni Ate Sita? Hindi nakatatakot. Ba't ka natatakot? Pagbaba eh, paano? Sarap mo pag nasa baba. Ayaw mo Baba tayo, na. kung gusto ko nga ano eh, pagbababa. Pagbaba na si kumari ko. Maganda yung ikaw ang matakot na wala kang break. Siya may break. Ako lang ina na. Oo. Agi, ito na yun, pababa, sabi niya. Si ano nga, si Enjoy. Jeanette. Enjoy. Masakit ang singit. Singit. Bakan. Si Jay nga. Ano, Jay? Kaya. Ito po ang aking pamangkin. Ayan. Kasama, sinamahan nila ako mag-bike kasi wala daw akong kasama. Kaya natin sa kayo? Kailan? Pero dapat ba siya may bike? Uminom po kami ng Bautista. Ito po pinadaan sa National ng Bayan. So, ilang taon ang pinuntahan namin ngayon. Ng Bautista, Alcala, Malasique-Lareglareg I Malasique. Tapos ngayon, pinuntahan namin Malasique-Lareglareg. Uy, may biyahe na! Ganda na ng daan dito. Ang luwa. In fairness. Yan o, 4 lanes na. So, may safe area na for bikers.